today's video ay magbukbang kami ni CJ ng balot, mangga, at saka cucumber. Ayan. Tapos, hindi mawawala ang sili. Tapos, asin. So, magbukbang tayo guys. Samahan nyo kami. Magbukbang ng balot. Nakabili po kami ng balot doon sa China market. Nung pumunta kami kahapon. So, nag-grab na kami ng ng kakainin. So, let's eat guys. Kain ka na. If you want sili, here. And not to work. The big one. This one. So, kain na, kain. Dalawa lang kami ni CJ kakain kasi ayaw ni Brian ng balot. Wait lang. Bawal pala. Oh, dito na. Oh, walang sabaw. Maybe I overcooked the balot. Kasi nag-search ako kung ilang minuto. It's the same thing as a hard-boiled egg. Because I searched how to cook balot. It said 35 minutes. And I told you all it is a hard-boiled egg, so there's no reason to. No. I did. Cooking classes. I cook. You've been to classes? Yes. Where? Oh. I will put salt here in my plate. Tama ka niya. Hindi nakikita ang balot. Yan. Ilapit natin yung phone. Sus, you put a lot of vinegar. Oo, naimasaji si limita na arto. Dabalot yung Manila. Yes, of course. You're asking again that you know the answer. Ipata ko. How old are you that you forgot? Give me the towel there. Put it down lang. Tuloy ang kain ng balot. CJ like suka ng sili. Cucumber guys. May ano pa kami. Bamboo. Pampaswerte daw, sabi ni Brian. Malas na.
Mango guys. Wala na naman sabaw. Ito. First time mo kasi ano guys, magluto ng balot. No. Nag-aapoy na. Hindi nakikita. Yan. Nilagyan ko siya ng ano, asukal, pepper, and salt, vinegar. Apple cider vinegar. One more. Tigas. Walang masyadong sabaw, guys. Overcook. Ano lang siya ata, yung hindi, kasi hindi mo makikita yung ano niya, yung balot niya, yung cheeks niya. Ang Mas maganda sana kung ano, kung yung ano, yung may ano siya, may konting sisiw. Ito is wala. Meron. Kapag ano kainan ang labanan, guys, hindi yan mapapahuli si CJ. Hindi ko alam kung anong klaseng balot ito, yung ganyan. Baby pa lang. Parang 1 day old. 1 day old talaga. Wala pang 1 day old. Hindi pa matigas yung ano niya, guys. Yung white niya. Ito matigas na. Mango. It should be habang next time mag question and answer person habang nagmumukbang. Tamad kasi ito kapag ano mga challenge. Hindi pa namin nagagawa yung ano, yung sinasabi namin yung apple challenge. Nakain ko lahat ng apple.
Busog na ata ako. May alamang kami dyan, pero ayaw ko muna mag-alamang. Mas gusto ko yung green mango. Yung maliliit sa Pilipinas. Mhm. So, yun na nga guys. Tapos na po kaming kumain ng balot. May isa pang balot. Kaso, mamaya na yan. Kikilabanin natin, kikilabanin. Bawal na kay CJ. Bata pa yan. Sakto na yung dalawang kainin niya na balot. Hindi kami Pilipinos, mga anak talo. Hindi na kaya ng ano. So yun guys, thank you for watching. Ayun, kainin muna namin yung ano, yung nung mangga. See you later. Moments later. So, yun na nga mga kaibigan. Tapos na po kaming nagmukbang. Hindi na namin kayang inubos. May isa pang balot na natitira. Tapos yung mangga. May konti pa. Tapos, cucumber. Yung cucumber. Ayan, hindi na kaya ng ano, ng aking tiyan. Ako'y busog na at saka si busog na din si CJ. Or hindi pa ba siya busog? Tinitignan niya dito. Gusto niyang kainin. Pero mamaya ulit. Bawal na. So, yun guys. Bye! Thank you for watching. Bye. And don't forget to like, share, and click the notification bell for more update. Bye! See you Bye-bye. in the next vlog. Bye! Bye-bye. Mwah!